Yon, bagsak mepa, mga kabalen, tara na sa North Division Finals ng MPBL. Yes mga kabalen, pinabagsak po natin ang Caloocan Batang Kankalu sa best of 3 series nung makuha natin ang unang laro at ngayon nakuha din natin ang pangalawang game. Kaya advancing po tayo sa finals ng North Division kung saan nag-aantay tayo kung sino ang mananalo sa team ng San Juan at Nueva Ecija Rice Vanguard sa kanilang best of 3 series mga idol. Well mga kabalen, sa laro na ito hindi rin natin alam o unexpected talaga yung first 5 na ibibigay ni Governor Dance Delta Pineda kasi naging first 5 si JLC at si Bayo mga idol. Well mga kabalen, every game nga, every panalo, every talo, inaaral talaga ni Coach Delta Pineda yung adjustment at improvement ng team natin kasama ang ating Delta coaches mga idol. Yes mga kabalen, at syempre nagpapasalamat po kami sa walang sawang suporta nyo sa team ng Pampanga Giant Lanterns, lalong lalo na yung mga sumama sa mismong venue mga idol, talagang nagsuot pa ng Pampanga Giant Lanterns t-shirt para sumuporta. Tignan nyo naman kung gaano kadami ang mga Kapampangan sa Palayan Nueva Ecija mga idol. Kaya magsakde po mga kabalen. Pero hindi po naging madali ang game 2 natin mga idol kasi first quarter, second quarter hanggang third quarter talagang dikit po ang laban at nahihirapan din tayo kasi nga naman biglang nag-step up ang mga veterano ng Caloocan Batang Kankalu tulad ni Gabi Espinas at Macmac Barakel kung saan ilang beses tiniraan si Spider-Man Arwin Santos mga idol. Buti na lang nung fourth quarter takeover mode na etong the kid from Apali na si Idol Encho Serrano, katulong si Balti, JB Bahayo, Archie Concepcion, MJ Garcia at syempre yung mga ilang players pa natin nakasali dito mga idol. Mag-celebrate tayo mga kabaling kasi alam nyo ba na ito po ang first time na makakaakyat tayo sa finals ng North Division mga idol. Yes mga kabaling, kaya malaking achievement na po ito at syempre kailangan natin kunin pa yung mga natitirang panalo natin sa finale ng MPBL mga idol para makalaban ang South Division. Kaya nano pa ta mga kabalen, nano pang gagawan mo ken, tara na't suporta King Finals ng North Division, Pampanga Giant Lanterns versus sa mananalo sa team ng San Juan at Nueva Ecija. Bagsak mepa mga kabalen. Dakal pong salamat kayo kasi Luigi Kapampangan, Luigi Pampanga Giant Lanterns, Luigi in MPBL. Bagsak mepa mga kabalen. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Tara na, mag-register. I-click lang yung link sa description ng video na ito mga idol at dadalhin kayo sa mismong main site ng 1xBet mga idol kung saan quick registration lang. First name, last name, ilagay mo lang yan mga idol. I-mekos mo lang yan. Tapos syempre ilalagay natin yung email address natin dyan mga idol. Ganun lang kadali. Tapos hit lang natin yung next button mga idol at ilalagay natin yung main city natin. Halimbawa, Pampanga. Tapos syempre yung phone number na gamit natin mga idol yan. Tapos ilagay lang yan, i-mekos lang yan, i-next mo na mga idol yan. Confirm lang natin mga idol ha. At huwag nyo kakalimutan ilagay yung promo code na kabalen kasi up to 6,000 pesos ang pwede mong mapatnalunan dito mga idol. Yes mga kabalen, 6,000 pesos sa unang deposit mga idol. Mabilis na registration lang yan mga idol. Confirm lang natin ulit, tapos i-click lang yung next. Yun, confirm natin yung password natin, tapos retype yung password, tapos click na yung continue or login. Pwede rin mga idol. Rekta na yan mga idol. Siyempre pag nasa site na kayo makikita nyo yung deposit yan. So anong gamit ba para makapag-deposit? Pwede yung Paymaya, GCash Direct, GCash at marami pang iba mga idol. Scroll nyo lang, makikita nyo lahat. Tapos syempre mahilig tayo sa sports, click na natin yung sports. Direct na agad tayo sa basketball. NBA pre-season na ngayon. Pwede nyo i-click yung NBA at mag-bet responsibly mga idol. Maganda yung ads ito mga kabalen at napakaswabe lang ng application na ito. So ano pang hinihintay nyo? Okay? 1xBet na. And paalala ko lang, always bet responsibly at 18 above ka dapat bago ka pumasok sa app na ito o sa website na ito. Yun na, bagsak na pa mga kabalen.